kaya naman po kami na po ay naglakad na po dyan at amin pong namalayan na ang ano pala dyan, ang lupaing pangako. Ayan ay malaguta pala. Yes, yo, welcome back mga kachapsoy. Yes, yo, break it down you. And for today's video, pupunta po tayo ngayon sa bayan upang manood at maglibot doon sa mga pailaw sa bayan. At syempre, hindi rin po kami pahuhuli dito sa bahay. At ayan, mayroon na po kami ditong dancing light. Dancing light talaga. Dahil syempre, para naman makiuso tayo sa Pasko, Kapaskuhan at Paskong Pasko na po tayo dito sa aming bahay. Ayan mayroon na po kaming kumukuti-kutitap. At ayan mga kachapsoy, nandito na kami, nagbiyahe na kami at ilang sandali lang po, ando na po tayo sa bayan. Kaya naman po tara guys, samahan niyo kami. At yes yo, ayan, pumisok lang po kami at nandito na po talaga kami mga guys. Welcome mga Nortihanan, mga Warainon, mga kachapso. Yes, yo, break it down nyo sa pailaw sa Lawang, Northern Samar. At nandito po tayo ngayon sa Plaza Rizal ng bayan ng Lawang, Northern Samar para muling ilibot kayo dito sa kabuuan ng pailaw. At syempre, para na rin tayo makiusyuso dito. Tara guys, samahan ninyo ang inyong nag-iisang Maestro Waray. Napakaganda po ng pailaw at grabe guys, gabi-gabi po napakarami pong tao palagi po rito. Bagaman tayo po ay madalang po makapunta rito dahil alam niyo naman po, tayo po ay palaging Bantay Bata 163. Kaya naman po kami na po ay naglakad na po dyan at amin pong namalayan na ang ano pala dyan, ang lupaing pangako. Ayan ay malaguta pala dahil syempre panay po ang ulan dito. Pero napakaganda po talaga guys, mga kachapsoy ng pailaw. Grabe, ayan, at mayroon pang musketero protection po para sa mga lamok. Ayan napakaganda po talaga, grabe guys. Ang dami-dami pong mga tao dito at syempre ang iba po ay mga aaluhin po sila sa harap ng kamera. Kaya ang iba po sa kanila ay nandito po sa likod ng kamera. Ayan mga kachapsoy. At ayan nga, dahil nga po malaguta po doon sa first entrance, kaya po kami dito lumibot sa kabila at dito po kami maghanap ng shortcut. Ayan ang ganda pong tingnan, grabe, parang dagat siya ng kumukuti-kutitap, lumiliwanag. Ayan, napakaganda po talaga, grabe guys. Kahit wala na kaming kahit wala pa kaming SRI, ayos lang dahil ayan nandito naman mas pato sa SRI. Charing lang. Syempre SRI pa rin dahil hindi tayo makakapag-garang-garang at makakapag-sinangdayan kapag walang SRI. Sasabihin ngayon ng aking mga followers, ano ba yung SRI? Yung SRI po ay siyang rayumahin na iniwan. LOL! At ayan mga kachapsoy, lumapit nga ako dyan sa Christmas tree. Napakaganda po ng Christmas tree. Ayan, at grabe guys, napakaganda po sa feeling na may ganito po dito po sa bayan ng Lawang, Northern Samar. Napakalaking bagay po ito para po sa mga kababayan naming Warainon dito po sa Lawang, Northern Samar, mga Lawanganon nga lanong, na mayroon pong ganitong pailaw po dito sa amin para naman po kahit paano po ay mabawas-bawasan, maibsan po ang kahirapan, ang kalungkutan na nadarama po ng mga tao sa kanilang mga buhay-buhay. Dahil syempre napakahirap po ng buhay sa ngayon at talagang napapanahon at kailangan po ito para naman po kahit paano ay mabigyang kasiyahan po ang ating mga kababayang Warainon dito po sa Lawang, Northern Samar, pati na rin po sa mga karatig bayan na nais pong bumisita at makita po ang ganitong pailaw po dito po sa aming bayan sa Lawang, Northern Samar. At ayan mga kachapsoy, nandito nga ang mga iska dito. Ayan napapicture sa atin. Shoutout po sa inyo. Ayan mga kachapsoy, bagaman po napakaganda po ng pailaw po dito po sa bayan ng Lawang, Northern Samar, mayroon din po mga mangilan-ngilan na ayaw po at hindi po nagustuhan ang ganitong klaseng pakulo po ayon sa kanila para po sa Kapaskuhan. Ayan, may love shoutout po kila ate. At syempre mga guys, respeto po natin sila sa kanilang mga opinion dahil para po sa kanila higit daw pong mas kailangan ng ating mga kababayang Warainon, ng ating mga kababayang Lawanganon, ang iba pang mas mahalagang serbisyo para po sa bayan kumpara po sa mga ganitong pailaw. Pero para sa akin naman po, ayos lang naman po at ang iba pang mga bagay-bagay po para po sa ikabubuti po ng bayan ay maaari naman pong ibigay na suhestyon sa ating lokal na pamahalaan para po mabigyang pansin at katugunan ang inyong mga hinaing mga kababayan kong Lawanganon. Naniniwala po ang inyong Maestro Waray na ang lahat po ay may solusyon kapag nadaan po ito
ito sa maayos na usapan at ang mga suhestyon po para po sa ikabubuti ng bayan ay mainam din pong tanggapin at syempre dapat pong bigyang pansin at katugunan ng ating lokal na pamahalaan. So mas mainam po talaga na magbigay tayo ng suhestyon sa tamang lugar, sa tamang panahon para po ang ating mga suhestyon ay maging totoo, maging realidad at syempre maipamalas natin ang tunay nating pagmamalasakit sa ating bayan. Higit po sa pailaw, hindi rin po matatawaran ang galing po at dedikasyon na ipinamalas ng mga mahuhusay at talentadong gumawa po ng pailaw na ito. Mega love shoutout po sa mga taong nasa likod po ng napakagandang pailaw po na ito dito po sa bayan ng Lawang Northern Samar. Para po sa inyong nag-iisang maestro waray na papanahon po ang pailaw na ito, hindi po para libangin ang ating mga kababayang waray noon sa mga problema na kinakaharap ng ating mga kababayan, kundi napapanahon po ito dahil simbolo po ang pailaw na ito na sa ating buhay gaano man kadilim ang ating pinagdadaanan, tayo man ay nasa karimlan, mayroon pa rin pong pag-asa. Yung mga munting kumukuti-kutitap, munting mga liwanag na ating nakikita sa ating mga mata ay nagbibigay po ito ng simbolismo ng pag-asa sa atin na sa ating buhay, bagaman po mahirap, bagaman po puno ng pagsubok, bagaman po puno ng pasakit, mayroon din pong pag-asa, may sumisilay po na pag-asa, may sumisilay po na liwanag para po sa ating mga buhay na parati pong magpapaalala sa atin ng kahalagahan at kagandahan ng buhay na marami mga bagay pa rin po tayong dapat ipagpasalamat sa Panginoon sa kabila po ng mga pagsubok, sa kabila po ng mga pasakit at paghihirap. Marami pa rin po mga bagay na masaya, marami pa rin po mga bagay na maganda ang dapat nating makita sa ating mga buhay. Kaya marapat lamang po na tayo po'y palaging nagdarasal sa ating mahal na Panginoon, na tayo po'y i-adjust sa mga pagsubok, sa mga pasakit at syempre malampasan po natin ang lahat ng ito at palaging magpasalamat sa mahal na Panginoon sa mga biyayang ating natatanggap, maging mga pagsubok na ating nararanasan dahil ito po ay isa sa mga dahilan kung bakit tayo nagiging matatag sa ating mga buhay. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga taong nakahalubilo natin dito sa ating pagpunta dito sa Pailaw sa Pasko dito po sa bayan ng Lawang Northern Samar, pati din po doon sa mga nakakilala po sa inyong nag-iisang maestro waray at nagpa-picture po. Ayan, mega love shoutout po sa Oras Eastern Samar. Ayan, hindi ko po sukat akalain ganito ang hapding daramdamin ng puso ko. Hindi ko po sukat akalain na mayroon pong makakilala po sa inyong nag-iisang maestro waray. Ang sa akin lamang po gusto ko pong mag-vlog dahil gusto ko pong magbigay ng kasiyahan sa ating mga kababayang waray noon at syempre gusto kong gumawa ng charity mission sa ating mga kababayan. Kaya naman po naninibago pa rin po ako kapag ganyan po may nakakilala na po sa atin ng paisa-isa at nagpapapicture po sa atin. Kaya naman mga kachapsoy, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang maestro waray. Hanggang sa muli, mega love shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at pagmamahal. Yes, Yeshua, break it down you. Merry Christmas everyone.